sigurado ni Ayan. Sigurado ni Ayan. At natigas na. Ito na makalusot. Lumabalik ng dilimwang kay Papa. Kaya nakakanapong bakat ko na naman ang idol si Kea. Hello, ang bakat auntie. Likan na kuman. Yung dyan maaramid na ita. Numarin sa pulen ka. Jakmet mapawilan tuirik na. Pagwadwa musikat inapili. Pagkain na ang lilawin. Pasaktan na ken pagsangitin. Kastoy gayang di ayan. Sinigurado kenin naman. Lumagon un tuy ayan. Bakit do isukat na. Ayan. Bakit kayo sakat na. So may galot mo kon si Kasiena. Ay, naman na makalusot. Hello, idol Japanelia, Japanelia. Hello, idol James Easy. Happy Ami watching. Idol Silvano De Leon. Hello to akong bakat. Hindi ka nakti $100 Hong Kong dollars. Sana all. Yes. Likihan na kuman. Ngimja maarami na ita. Numarin sa pulen ka. Jakmet mapawilan tuirik na. Agwadwa musikat inapili. Pagkain na ang lilawin. Pasaktan na ken pagsangitin. Kastoy gayang di ayan. Sinigurado kenin naman. Lumagon un tuy ayan. Bakit do'y sukat na. Kastoy gayang di ayan. Sinigurado kenin naman. Lumagon un tuy ayan. Bakit do'y sukat na. Lumagon un tuy ayan. Bakit do'y sukat na. Hello, Ninang Linda Ibus. Hello, Tita Linda Ibus, and of course, to Marifer Ramos. Kasama tanag, agad katawisun na Idol Leia. Tutche now, tayo shout out. Yusuna. Ayan, Idol